Wala kang ginaw, nakasando ka pa eh, no? I can feel it. Bugok. Sarap ng tulog ng anak ni Daddy. Oh, sige, nakatulog pa, tulog. Ayaw na, lilibot na. Tulog-tulog yung sa taba, oh. Naku, bumangon yung dalawang anak ko ah. Hello, ate. Liligo ka na? Agad-agad. Kakain muna tayo. Ate Empress. Sarap ba tulog, anak? Ginaw ka ba kagabi? Ginaw ka ba, anak? Sobrang ginaw. Jogging din pag may time.
Panggasinan.